Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isang online Usapang Bokasyon. Kasama niyo po ang inyong lingkod, Father Randy De Jesus, ang inyong kalakbay sa pagtugon. Ito po si Earl Tan, ang inyong kalakbay sa pagtugon. At ako po si Carlo Malaluan, ang inyong kalakbay sa pagtugon. Sa hapon pong ito ay ating makakasama ang isang kapatid na pari, kalakbay at kaklase ko rin po noon sa seminaryo. Siya po ay walang iba kundi si Father Angel Cortez mula sa Order of Friars Minor. At upang simulan ang ating bahaginan sa hapong ito, muling pangungunahan ni Earl ang opening prayer at susundan ng pagbasa ng salita ng Diyos ni Carlo. Maglaan po tayo ng sandaling katahimikan at damhin po natin ang presensya ng ating Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kapuri-puri ka, Ama naming Diyos, na dahil sa iyong matibiyas na pag-ibig sa amin, ay iyong ikinadarama na di kami nag-iisa. Nakalakbay ka namin sa bawat pagkakataon. Hinihiling po namin sa inyo na nawa sa hapong ito, muli naming mamalas ang iyong pagpapahayag ng patuloy na pagmamahal at pagtawag sa mga kwento na aming mapapakinggan. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Jesucristo na aming Panginoon na nabubuhay at naghahari, kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Pagbasa mula sa mabuting balita ayon kay San Lucas. Nangyari nga na samantalang siya'y sinisiksik ng karamihan na pinakikinggan ng salita ng Diyos, na siya'y nakatayo sa tabi ng tagat-tagatan ng Genesaret, at nakakita siya ng 2 daong na nasa tabi ng tagat-tagatan. Datapwat nagsinunsad sa mga yaon ang mga namamalakaya at hinuhugasan ng kanilang mga lambat. At lumulan siya sa isa sa mga daong na kay Simon, at ipinamanhik niya dito na ilayo ng kaunti sa lupa. At siya'y naupo at nagturo sa karamihan buhat sa daong. At pagtigil niya ng pagsasalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumaroon ka sa laot at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamalakaya." At sumagot si Simon at sinabi, "Guro, sa buong magdamag ay nagsipagal kami at wala kaming nahuli. Tatapwat sa iyong salita ay ihuhulog ko ang mga lambat." At nang magawa nila ito, ay nakahuli sila ng lubhang maraming isda at magkampupunit ang kanilang mga lambat. Tatapwat nang makita ni Simon Pedro ay nagpatira pa siya sa mga tuhod ni Jesus at nagsasabi, "Lumayo ka sa akin sapagkat ako'y taong makasalanan o Panginoon." At gayon din sa Santiago at si Juan, mga anak ni Zebedeo na mga kasama ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon ay mamamalakaya ka ng mga tao." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maglaan po tayo ng kaunting katahimikan upang pagnilayan ang napakinggan nating Ebanghelyo. Nagpapatuloy po ang ating pagninilay at bahaginan patungkol sa diwa ng kwento ng pagtawag, bilang bahagi ng ating pagkilatis sa bokasyon.
Kagaya ng mga nauna na nating pinagbahaginan, napakinggan natin kung papaanong ang kwento ng pagtawag ay nagaganap sa iba't ibang pamamaraan. No? Maaring sa personal na karanasan, sa diwa ng panalangin at pakikipag-ugnayan sa Diyos, sa paglilingkod sa simbahan at pakikilakbay sa mga lingkod simbahan, kagaya ng mga pari, mga madre at mga leader laiko. Gayon din sa larangan ng buhay pamilya, ang karanasan ng paghuhubog at pagpapakilala ng Diyos ng ating mga magulang. At maging ng mga kaibigan at ng mga taong nagiging malapit sa atin at nagdadala sa atin patungo sa pakikipagtagpo sa Diyos sa iba't ibang pamamaraan. No? Naalala ko nung ako ay member ng isang presidium ng Legion of Mary, no, sa aming parokya. Yung Legion of Mary kasi mayroon niyang tinatawag na apostolic works. So yung pong paggawa ng mga apostolic works ay yung pagdarasal, pagpunta sa mga may sakit, pagbablack rosary, o kaya na may pagdalaw sa bilangguan, yung pagiging involved sa mga feeding program. No? At sa tingin ko, yung karanasan din ng pagsaksi sa pura paroko sa kanyang mga programang pastoral, no? Yung pagsama sa kanyang mga paglilingkod sa sambayanan, kagaya ng pagmimisa sa patay, no? Yung mga sandali at pagkakataon na mayroong mga istasyon ng krus, no? At yung mga pagkakataon din syempre kagaya ng mga recollection sa parokya at mga gawaing liturhikal. No? Nung ako ay napaka-aktibo sa aming parokya, no? Doon ko nakita yung sarili ko na masaya na nakapagbibigay ng sarili. No? Yung bang bago magsimula ang mga gawain, pagpupulong o kaya ay mga banal na misa sa aming parokya, dahil nagle-lector din ako noon, yung bang laging gusto mo maaga nandoon ka na, nakakapaghanda ka na, no? Yung bang hindi ka mahuhuli sa gawain. Dahil nga, nagdudulot ito ng karanasan ng kapayapaan ng kalooban at kaligayahan. No? Na sa ganun palang pamamaraan, unti-unti lumalalim yung pakikipag-ugnayan sa Diyos. No? Tapos nung pumasok na ako sa seminaryo, no? Syempre, sa unang taon, nandun yung tinatawag na adjustment period. No? Makikisama ka, kikilalanin mo yung mga kasamahan mong seminarista, mag-a-adjust ka rin sa paraan ng mga formators, dahil hindi ko naman nakakasanayan yung mga paraan na may mga structure, no? Kagaya ng oras ng pagdarasal, oras ng pag-aaral, at maging oras ng mga paglilinis at gawain sa loob ng seminaryo. No? So, bagamat ang unang taon ay masasabi ko na hindi naging napakadali para sa akin dahil malapit ako sa pamilya ko, mahirap para sa akin na lumayo sa kanila. No? Kaya unti-unti ay mabigat sa loob ko yung pagkakauwi galing sa seminaryo, ay parang gusto ko ma-extend yung stay ko sa bahay. Ganyan. Sa pagbabalik ng seminaryo, parang mismo na agad yung pamilya mo, yung buhay sa labas. Yung. Kaya noon, alam nyo Earl, Carlo, and Father Angel. Father Angel nga po pala ay kaklase ko. Sabay po kami pumasok sa seminaryo. No? Nung mga panahon na yon, parang siguro ngayon ko lang din masasabi kay Angel, no? parang plano ko after 1 year ay babay na. So bahala na. Nakakahiya naman kasi na tawag dito, susukon ako agad. No? Nagpa-despedida pa yung nanay ko at nagluto ng pansit. No? So, after a year, sabi ko, naku, tuloy ko pa nga ng 1 taon. No? So, pangalawang taon na. Tapos, nung nakadalawang taon na ako, ayun, susuotan na ako ng sutana. Sabi ko, sige nga, pagbigyan ko din nga ang aking sarili at baka mamaya ay tinatawag nga ako ng Diyos sa buhay na ito. E di syempre, dahil 3rd year na ako, 1 taon na lang,
gagraduate na ako ng philosophy. Pero alam nyo mga kapatid, nung ako ay fourth year na, nakaramdam ako ng malalim na paghahangad na ipagpatuloy na ang buhay at ang pagsisikap na ito na mahubog sa loob ng seminaryo. Oh. At nung pagkakataong yun, nung kinakausap na ako ng aking formator, sabi niya sa akin, wala akong nakikitang dahilan para hindi ka pa tumuloy sa Tagaytay. No? At sa ganung klaseng mga pagsisikap, no, at pagnanais na makapagpatuloy sa pagtugon, no, nakita ko na unti-unti ipinaparamdam ng Diyos yung kanyang pagtawag sa akin. No? Hindi naman ito biglaan na parang sa isang araw, konkreto na agad, tinawag na ako ng Diyos sa buhay na to. Hindi. Maraming mga pinakita ang Diyos sa akin, lalo na nasa loob ng seminaryo, para maunawaan ko yung kanyang pagtawag. Kaya nga, lagi kong sinasabi, bilang Bokasyon Director ng Diocese of Imus, sa mga nag-a-apply na hindi natin agad-agad mauunawaan ang panawagan ng Diyos kung hindi tayo papasok sa loob ng seminaryo. Sapagkat sa loob ng seminaryo, gagabayan tayo ng mga tagapaghubog at maging ng spiritual director natin para unawain ang biyaya ng pagtawag ng Diyos. Sa iyo, Carlo, no? Ano yung masasabi mo na naging mahalagang karanasan o pangyayari sa iyong buhay na nagdulot ng dagdag na linaw sa panawagan ng Panginoon sa iyo? Hello, Carlo? Hello po, magandang hapon po, Father. Magandang hapon. Magandang hapon po, Father Angel, at sa ating mo kasama si Kuya Earl at sa lahat po ng ating kalakbay ngayon sa hapon na ito. Siguro, Father, habang pinabalikan ko yung kwento, habang pinabalikan ko po yung karanasan ng aking, kung papaano ako tinawag ng Diyos, siguro may summarize ko siya sa isang Ayan, nawawala sila, Father Angel. Ay, teka lang. Ayan, i-admit na. Ayun si Earl. Oh, nawala si Carlo, pero hintayin na lang natin. Kanina, Earl, nagbabahagi ako tungkol sa proseso ng karanasan ng pagtawag ng Diyos. No? Ngayon naman, Earl, ikaw, pagkakataon mo para ibahagi sa ating mga tagapanood at taga-subaybay yung ilang mga kaganapan sa buhay mo na masasabi mong naging pahayag ng Diyos ng kanyang pagtawag sa iyo. Ayun po, maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat at po kay Father Angel. No, natutuwa po kasi nakaka-connect ako kay Father Angel dahil siya ay isang Franciscano. So, siguro kakaunti sa mga kababayan natin sa Cavite ang nakakaalam na ang tatay ko po kasi ay taga Nueva Ecija, Peñaranda. At ang pamilya namin ay malapit, no, sa mga Franciscano. Ang mga lola ko ay third order at yung tiyahin ng tatay ko ay isang Fort Claire, si Mother Oxy, Auxiliadora Tan. Opo, walang tawaan. Opo, at pag umuwi ako sa Nueva Ecija ay kakaiba yung sitwasyon namin doon, no? Dahil napakasimple lang ho ng buhay, no, nila doon. Kumpara ko dito sa Silang ay parang ang description ko nga ay Franciscan, ang spirituality nung family, yung daddy, na parang napakasimple at may malalim na pananampalataya sa Diyos. At sa mga tiyahin ng tatay ko ay parati ko sila na-encounter tuwing bakasyon at nagkikwentuhan kami. At minsan ini-imagine ko, Father, no, paano kaya, no, yung buhay ng pare na nakasanayan ko, no? At nung na-assign ang bago naming kura paroko noon, si Father Marty, para bang nagulantang ako, no,
pagkakakilala ko sa pare dahil makikita ko si Father Martin na nag namamalengke, no? Na naka-shorts, no? Na hindi ko dati nakikita, no? Sa mga dating naka-aside sa akin. Sabi ko, pwede palang ganito rin yung pare, no? Na namamalengke, naka-shorts, nagtatanim, no? Na may iba pa palang buhay. Hindi lang pala nagmimisa, no? Hindi lang pala yung para bang nakikita mo na parating nakasutada lang o nasa mga liturgical services. Pero ang buhay pala ng isang pare ay pakikipamuhay sa ordinaryong buhay ng mga tao. At sa ganung karanasan ay nasabi ko na ang connection pala ng buhay ng isang pare ay hindi nalalayo sa buhay ng mga ordinaryong tao. Sa pamagitan ng halimbawa na ipamala sa akin ng aking parish priest, no, hanggang sa kasalukuyan. At dahil doon ay para bang mas na yung attraction at yung paanyaya sa akin ng Diyos na tumugon sa panawagan niya na subukan ang buhay na ito ay mas lalo pang napag-alam ng mayamang karanasan, no, ng pamilya ko sa father side at nung pagkabulat ko ng ibang uri ng pagkapari na aking namala sa aking parish priest dito sa sila. Salamat, Earl. Balikan natin si Carlo. Naputol si Carlo. Hello, Carlo. Hello po, Father. Magandang hapon po ulit. Magandang Sige. hapon po ulit, Father Angel, Kuya Earl. Gaya nga po ng sinasabi ko kanina, maaari kong sabihin na yung karanas ko ng pagtawag sa Diyos ay may summarize ko sa isang phrase o sa isang sentence. At ito ay, our disappointments could be God's appointments. Naalala ko po, Father, noon, di ba, naikwento ko na po sa nakaraang episodes natin ng online Usapang Bokasyon, na simula pagkabata pa lamang ay meron na akong paghahangad o pangarap na tuklasin ang buhay ng pagpapari. Pero habang lumalaki po tayo, habang lumalaki po ako, siguro nung high school ay nagkaroon ako ng love interest. At ito ay aking niligawan sa loob ng 2 taon. Yun ay 2 taon na puro panunuyo, no, pag-e-effort. Pero sa bandang huli, ako ay kanyang binasted. At habang binabalikan ko yung karanasan kong yun, nandoon yung pagtatanong ko sa aking sarili na ano ba ang kulang, ano ba ang wala sa akin, bakit hindi niya ako pinili, bakit hindi ako yung kanyang sinagot, no? At ito ho ay nabigyan ng kasagutan nung ako ho ay pumasok sa seminaryo, no? Nagkaroon ho kami ng pagkakataon na magkausap dito lamang at nagkaroon kami ng kaunting kamustahan at binalikan namin yung aming mga karanasan. At siguro doon ko na-realize na yung mga disappointments ng aking buhay ay isang encounter ng appointment ng Diyos. Isang pagkakataon kung saan tinatawag akong muli ng Diyos pabalik sa kanyang sarili. Siguro yung isa yun sa matinggan kong karanasan ng aking pagtawag o ng pagtawag ng Diyos sa akin. Salamat, Carlo, sa iyong ibinahagi. Gayon din, Earl. Ngayon, bibigyan natin ng pagkakataon ang ating panauhin, Father Angel, para ibahagi sa atin ang kwento ng pagtawag ng Diyos. Father Angel? Ayan, magandang hapon mga kalakbay sa pagtugon. Siyempre, lalong-lalo na sa aking masipag na kaklase. Hindi ko inaasahan na sa isang tagpo yun ko na aking buhay ay maaanyayahan ako ng isang Father Randy. At ganoon din, magandang hapon kay Carlo at Peter. Nais ko muna magpakilala. Sabi niya kanina, hindi masyadong kilala yung kongregasyon sa Diocese ng Imus. Although, naroroon naman yung aming mga kapatid na Kaputino at saka mga conventuals. Ako po si Father Angel Cortez, 35 years old, single, taga General Mariano Alvarez Cavite, sa parokya ng Banal na Mag-anak. At doon po pinanday ng Panginoon yung aking bokasyon
Kasalukuyan po, ako po ay magtatatlong taon pa lamang sa pagkapari at ako po ang kasalukuyang Executive Secretary ng Association of Major Religious Affairs in the Philippines at ang Provincial Animator ng Justice, Peace, and Integrity for Creation ng aming province dito, Province of San Pedro Bautista. Kasalukuyan nakatira sa St. Anthony Shrine, Sampaloc, Manila. So, sabi nila ay magbahagi daw ako tungkol sa aking bokasyon. No? Katulad ng nabanggit ko, ay nagsimula naman po ang lahat sa tahanan. No? Ang nanay ko po kasi ang aking unang katikista. At dahil ang nanay ko po ay talagang napakasipag na deboto, nag-araw-araw kami nag-rosaryo sa bahay, doon ko po sinimulang tanongin ang sarili ko bakit yung pagdarasal ng Santo Rosario ay bahagi na ng aking buhay. Hanggang nakilala na namin yung mga tao sa parokya at ako po ay naging aktibong membro ng Knights of the Altar. Matagal po ako naging sakristan at noong medyo tumatanda na tayo, sumali rin po ako sa isang choir group, naging active din po ako sa parish youth ministry, naging katikista din po ako, sumali rin po ako sa parish renewal experience. Sa makatuwid po ay halos lahat po ng organisasyon sa parokya ay nasamahan ko na. Dumating sa punto ng aking buhay na ano pang kasunod ng parokya. At doon ko tinignan na meron palang punla ng bokasyon sa pagpapari. So, kasabay ko pong pumasok si Father Randy sa seminaryo ng Mahal na Birhen del Pilar sa Imus, sa Buhay na Tubig. Hindi ko po alam na hindi po pala ako magtatagal. Sabi nga ay nagkailangan na namang magtawag ang Diyos. Pero para bagang lahat po ng pinaghandaan ko, lahat ng aking inisip, ay meron pa akong hinahanap. Kaya po sa kalagitnaan ng unang aming taon, hindi na po ako nagpaligoy-ligoy pa at ako ay nagpakatotoo na nagpaalam po akong lumabas. At paglabas ko, yun po yung isa sa mga pinaka-masakit na yugto ng aking buhay sapagkat para pag akong nabigo. Kung yung kwento kanina na nabasted siya, sa akin parang pinagtakpan ako ng langit at lupa. Kasi yung haba ng panahon na dinais ko talagang maging isang pari, para bang nawala na parang bula. Iba na yung tingin ng tao sa iyo, pagbalik ko ng parokya, parang hindi na ganoon. So, hinanap ko po yung aking sarili. Nag-full time ako sa parokya, parang makalimutan ko yung sakit na kalimutan yung aking hangarin sa pagpapari. Pero hindi naman po ako pinabayaan ng Panginoon. Yun po palang aming parokya, bago siya naging parokya ng mga dosisado, ay parokya na pinamamahalaan ng mga Kaputsino, isa rin pong grupo ng mga Franciscano. At meron po isang imahe doon na matandang imahe ni San Francisco na palagi ko pong nililinis na ako ay sakristan pa. At hindi ko po alam na magiging curious ako doon sa kanyang buhay. So isang beses, nakilala ko po ang mga Madre Franciscan Missionaries of Mary na meron din po sa aming parokya. Doon po ako nagkaroon ng lakas ng loob na tanongin sino ba si San Francisco. At alam mo, simple lang, ipinahiram po nila sa akin yung CD na Brother, Son, Sister Moon. Noon po napanood ko yung kwento ng Brother, Son, Sister Moon. Para bagang hindi na maalis sa aking puso na gusto ko rin maging katulad ni San Francisco. At habang kinikilala ko si San Francisco, unti-unting nawawala sa isip ko na ang landas ng buhay ay pagpapari lamang. At noong dumating na ako sa punto na kailangan kong muling magdesisyon, ay hindi po ako nag-atubili. Pumasok po ako sa seminaryo ng Mahal na Birhen ng mga Anghel sa Novaliches, Quezon City. Noon po ay lumalagi ako ng 4 na taon at doon ako hinubog, doon po ako nag-aral ng filosofiya at pagkatapos ng 4 na taon, akala ko po ay tuloy-tuloy na.
Pagkatapos po ng 4 na taon, nagkaroon na naman po ng second heartbreak ang aking bokasyon. At marami akong mga bagay na gustong tanungin sa Diyos pero hindi ko makita yung kasagutan. Kaya siguro mas ibang level na yung pagdedesisyon ay lumabas ako ulit. No? Sa pagkakataong ngayon, medyo malayo naman yung pinuntahan ko. No? Pumunta po ako ng Roma para umatin ng World Youth Day. At pagkatapos ko pong umatin ng World Youth Day, may nakilala po akong kongregasyon na Franciscano din. Sila po yung Franciscan Friars of the Atonement na nasa New York. So namalagi po ako ng 4 na taon. Ito po yung problema. Pagdating ko po ng Assisi sa Novitiate sa 1 year, nakakakita ako ng abito ng mga OFM kasi teritoryo nila yung Assisi. At sa tuwing makikita ko yung abito ng mga Franciscano, may nagsasabi sa akin na dapat ganun yung suot ko. Constant yun hanggang malapit na yung araw ng aking pagtatalaga. Alam niyo po, dahil hindi ako sigurado at napakahirap ng buhay sa Europa, umuwi po ako sa Pilipinas, umuwi akong luhaan. At yun po yung aking ikatlong heartache sa bokasyon. No? Ang ginawa ko po, lumabas po ako, nagtrabaho ako, nagturo ako, sinubukan ko yung buhay sa labas, pero wala pa din. No? Hindi pa rin talaga. Hanggang dumating po yung isang mahal na araw, actually very significant po ito sa akin. Pumunta po ako sa Baliwag, Bulacan para sa selebrasyon ng Biyernes Santo ng Prosesyon. Kasama ko po yung isa kong kaibigan na pari na po ngayon, si Father Andrew, naka-assign sa Isabela. Pagkatapos po ng buong prosesyon, ang sabi niya lang sa akin, "Oh, balik ka na. Matagal ka na namang wala." Alam niyo po, umuwi ako ng gabi na yun na hindi kumatahimik ang aking isip. Pumunta ako sa aking spiritual director at pinag-usapan namin yung aking karanasan, yung mahabang proseso ng aking bokasyon. And finally, sabi ko sa Panginoon, tumatanda na ako. I really have to decide. Marami na akong pinagdaanan, marami na akong karanasan. Pero I have to really choose the life that I wanted. So ginawa ko po, bumalik ako sa vocation director that time. Tinanggap po ako ng mga Franciscano dahil wala naman po akong naging problema nung kasama nila. No? Siguro yung proseso lang, kahit gaano kahaba, pero gagamit ng instrumento ang Panginoon para ipakilala sa iyo. So, tuloy-tuloy na po yun hanggang ako po ay mag-actor ng postulancy sa Frisco 1 year. Tapos pagkatapos po nun, akala ko tuloy-tuloy na. Hindi pa pala doon natatapos. No? Pagkatapos noon ay bago ako maging novicio, novice, namatay po yung tatay ko. At ang sabi ko sa nanay ko, kung hindi naman niya ako papayagan dahil panganay ako, ay okay lang. Imagine niyo po, nakaburo yung tatay ko, kailangan ko mag-report kasi retreat na amin. Tapos pagkatapos kong magsuot ng abito, saka lang ako babalik sa burol. At pagbalik ko ng bahay novicio o novitiate house, yun po yung pinakamahirap na parte ng aking pagbubugod dahil hinarap ko yung aking sarili ng buong taon. At akala ko, hindi na ako magtatagal dahil 10 beses ako nagplano na lumabas. Pero finally, nagtalaga po ako, tapos after ko po magtalaga, tuloy-tuloy, lalo pong napalalim yung aking pagmamahal kay San Francisco. Sa amin po kasi mga Franciscano, ang una po namin bokasyon ay maging kapatid o brother. No, yung amin pong pagpapari ay secondary lamang yun. Pwede kang maging brother pero hindi ka pari. Pwede kang maging brother, pwede kang maging guro, pwede kang maging brother, pwede kang maging guro. Pero dahil nga first love ko po yung pagpapari, pagkatapos kong may talaga, I really applied for priesthood. And yun nga po, magtatatlong taon na yung nakalipas, ibinigay naman po ng Panginoon yung grasya ng bokasyon. At kung meron man pong naging dahilan kung bakit ako tumagal sa gitna ng napakahabang proseso na yun, dahil hindi po ako pinabayaan ng Diyos na tumawag sa akin. At ang pinakamagandang
siguro po bahagi ng formasyon ay yung nakalubog po talaga kami sa mga maralita lalo na dito sa lungsod ng Maynila. Yun po aking formation sa theology. 3 taon po akong nakatira sa squatters habang pumapasok sa theological school. So, yun po, siguro mamaya ko pa ibang bahagi iba, pero yun po talaga yung naging takbo ng aking bokasyon, Father Randy. Kaya magtataka kayo bakit mas nauna naging pari si Father Randy. Hindi dahil mas gwapo talaga siya, pero yun po yung talagang kwento ng aking bokasyon. Salamat, Father Angel. No, nakakatuwang isipin na sa ganitong pagkakataon ko pa maririnig ang kwento ng iyong paglalakbay sa bokasyon. No? At napakayaman, bagamat minsan ay masalimuot at mapanghamon, pero doon natin makikita mga kapatid, Carlo, Earl, and Father Angel, na talagang ang panawagan ng Panginoon ay higit na nagiging malinaw sa pagharap natin sa maraming katotohanan ng buhay. No? Sapagkat ang bokasyon ay hindi isang ideya. Ang bokasyon ay isang biyaya at grasya na maaring unti-unti din nating mayayakap at maisa sa buhay, bunga ng matatag nating pagharap sa maraming mga hamon at masasalimuot na sandali sa buhay na nangyayari sa buhay natin. No? At syempre, sa tulong din ng mga tao sa paligid natin, ay nagagawa natin itong unawain. No? Kagaya nga ng sabi ni Father Angel kanina, yun bang nagpaalam siya dito sa OLP Seminary, tapos nagpatuloy ulit ang buhay niya, tapos nakadama ulit siya ng ganong klaseng paghahangad na bigyan muli ng pagkakataon ng kanyang sarili, tapos may hamon na naman na dumating, tapos ito na ulit. No? Kumbaga, siguro sa bunga, hinihintay yung talagang pagkahinog ng isang prutas, no? Upang sa gayon mas lalong maramdaman, malasahan ang kanyang kalagayan sa isang tamang pamamaraan, no? At ganoon din sa bokasyon natin, no? Kaya sa mga nakikinig sa atin ngayon, lalo na sa mga seminarista, no? Makita sana natin na ang paghuhubog sa seminaryo palagi ay isang karanasan ng paglalakbay sa buhay at sa bokasyon. No? Kaya nga, Father Angel, naiisip ko kapag, di ba, kagaya nung inordenahan ako, siguro nung inordenahan ka din ay naramdaman mo na parang nakakalunod ang grasya ng Diyos. No? Parang sinasabi ng mga tao, ang tagal-tagal naman ng formation ng pagkapare. No? Pero sa totoo lang po, kalakip ng tagal ng formation na yun ay ang makabuluhang buhay na pinagsikapan po namin sa loob ng seminaryo. No? Na mayroong sandali ng pakikipagbuno, may sandali ng pagharap sa maraming pagsubok at hamon, pero maraming sandali ng pagkapit sa awa at habag ng Diyos. Magbabalik po kami sa bahagi na nating ito matapos ang ilang patalastas at bibigyan muli natin ng pagkakataon ang ating mga kasamang sina Earl at Carlo para tanungin ang ating panauhin sa hapon na ito. When I was in high school, that's the place where this dream that I had of being a professional athlete, specifically a professional soccer player, became a goal. When I went to college and I was playing on one of the top programs in the country, I befriended another coach who was from Chile. He told me that he thought that I had the ability to play in the South American style, that he could even open the doors for me there because he knew the game there. So he did. When I graduated from college, just 2 months later, I traveled for the first time to Chile and had a tryout. I had to earn my spot, and I had to earn respect, and I had to show that I actually could play, which made it all the more worthwhile. It made it all the more worth it.
when I actually earned my starting job with a first division team called Huachipato. When I moved, a huge culture shock. My friends changed. My family was no longer there. And here I am practicing for 2 hours a day and sitting for 22 hours in my own house. I had a lot of downtime and a lot of time to think about where my life was going. And all of these questions started to come and started crashing in my heart. I started to ask, who am I? Why am I here? Why was I chosen to play here? And do I believe the things that I profess that I believe on a weekly basis? I was sitting in an ice-cold chapel in the middle of the Chilean winter, which is a terrible rainy season. And I sat there before the tabernacle, and I remember it was one day that I was just truly praying for comfort. I didn't feel a great level of comfort. I didn't feel great. And I went there to be a professional athlete, to be great. My heroes were professional athletes. I thought greatness was everything that I saw other professional athletes being. And so seeing them excel at their sport, that was greatness to me. That's what it was to be a great man, to be respected by others, to be known by others was to be great. To make money was to be great. To have a beautiful woman by your side, that's what it was to be great. I didn't feel that I was living greatness. Mix that with the loneliness and the culture shock. I was before the Blessed Sacrament in this chapel, knowing that Jesus was present there. And I was just praying for comfort. Lord, bring comfort into my life. Bring me all the things that I believe to be great. Make that happen for me. And it was right there, in the silence of that chapel and in the silence of my heart, the loudest voice that I have ever heard that's never audibly spoken. And at that moment, I heard, "Be my priest." And that shocked me like you wouldn't believe, because it wasn't anything that I was thinking about. I immediately rejected that thought and that idea. And it was not something that I was willing to live. And it wasn't something that I was willing to do for him. I continued to live my life as a professional athlete, and things actually went very well for me. Le marca Chase Engelbrecht, el norteamericano, y turno atrás para... se equivoca en la devolución Pancho Ruiz. I began to experience greatness in my definition on the field. I began to experience greatness in every aspect of my life. I had a lot of friends. I was becoming well known. I had a great girlfriend, and even being named the best player in my position in the league that year. I remember sitting up in my bed at night, not being able to sleep, and recognizing, I don't know that it could get any better than this. And right there, in a split second, I recognized that I had nothing else planned for my life. I recognized that there was maybe nothing greater that I could do. And it was at that very moment this call to priesthood was heavily on my heart. And I realized that if God truly does have a plan for my life, then maybe it is priesthood. Maybe priesthood is what I'm really seeking to satisfy the longings of my heart and to satisfy the lack of peace that I continue to have in the midst of the greatest happiness that I've experienced as a human. The church does need good men, needs faithful men, and it needs someone to turn the tide. Not that I'm the one to do that, but good men who are faithful need to respond to the call of God in their life and to live out whatever He has planned for us. And if we do that, then people are going to start talking a different way about the Catholic Church, about Christianity, about men in general in our culture. Nothing is better than fulfilling the role that God has chosen for you. That is what we were created for, that is what we are called to do, and truly nothing will satisfy us unless we do that. Nagbabalik po kami para sa ating bahaginan ngayong hapon na patungkol pa rin sa kwento ng pagtawag.
Ngayon naman po ay maririnig natin ang mga tanong ng mga kasama natin. Pangungunahan po ito ni Earl. Father Angel, gandang hapon po ulit. Maraming pong salamat dun sa naibahagi niyo po sa amin. No? Naalala ko po itong karanasan ng Taal. No? Nandito kami sa Tagaytay. At hindi maipaliwanag na sitwasyon. No? Dahil ako personally ay apektado rin no, ng pagputok ng Taal. No? Siguro psychologically, emotionally, ay exhausted. Pero yung pangangailangan na tumulong no, sa mga kapatid natin na evacuees at mga iba pang mga maralita natin kapatid na naapektuhan ng pagputok ng bulkang Taal ay mas kailangang isipin. No? Hindi namin alam, no, nakakatakot yung sitwasyon ng time na yon sa Tagaytay. No? Hindi namin alam kung anong mangyayari. At ang isang bagay na nagpakapaala-ala sa akin ay yung nasabi ng kanta na ngunit ang tunay na pastol ay mananatili hanggang kamatayan. At kanina ay kwento niyo ho, no, 3 taon kayong nanatili sa mga maralita nating kapatid habang nag-aaral ng theology. So, imagine ko pala, no, ganong kahirap din yun, no, at komplikado yung sitwasyon siguro, at yung pagiging bahagi nyo rin ng justice, peace, and integrity of creation ay gusto ko lang mong maitanong at baka pwede nyo rin mong ibaagi sa amin yung ano po yung mas nagpanday sa inyo sa karanasang ito sa mga kapatid nating maralita para mas mahalin ang buhay ng pagiging isang Franciscano. Thank you, no? Actually, significant yan hindi lang sa akin kundi sa aming mga Franciscano. Kasi alam naman natin sa kwento ni St. Francis kahit na niromanticize nila yung brothers and sisterhood, ang mga kitungin talagang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng personal conversion si St. Francis. At para sa amin, yung konteksto ng pitongin ay makikita natin sa laylayan ng lipunan ngayon. Actually, itong trabaho ko, hindi to madali. Kasi hindi ako nagbibisa, walang mga sakramento. Ang trabaho ko full-time ay opisina at nandun ako palagi sa labas para magpaabot. Kumbaga sa diocese ay social action, kaya lang more than that kasi marami siyang aspect. Pero tama ka, I will always go back to that 3 years experience that I live with the poor. Hindi dahil ginawa silang object ng formation. Yun kasi yung delikado sa atin. Pag yung mga maralita, ginawa lang natin silang object at hindi ka man nalakbay, para bang science experiment na pag nakuha mo na yung gusto mo, iiwanan mo na sila. Pero sa akin, yung 3 taong karanasan, yun yung nagpalalim ng aking pagtintindi. Na si Kristo, ibinigay na yung kanyang buhay, nagpakahirap siya, nagpakasakit siya, hindi bilang isang mayaman. Pumunta siya dito sa sanlibutan, hindi siya pinanganak sa malaking hotel, kundi sa sabsaban. Sa madaling salita, si Kristo mismo yung nagbigay ng halimbawa, si Kristo na dukha, na kahit na sa ating pananampalataya, hindi tayo nagtatangi. Yun din kasi yung danger sa buhay natin. Na kapag nakaranas na tayo ng kaalwangan, nakaranas na tayo ng karangyaan, nakakalimutan natin kung ano talaga yung ating first love. At para sa akin, my first love is really to serve Jesus in the faces of the poor. At alam nyo, mahirap yung buhay namin noon. Yung aming kumbento, maliit lang. Ilan kami? 7, minsan 8. Kapag minalas-malas ka pa, malaki yung batch nyo, 10. Magkakasya lang kami sa isang floor para matulog. Yung first floor, nandun yung kusina, nandun yung sala. Yung third floor, yun na yung kung may space pa para mag-aral. So imagine how hard it is to live in that kind of setup. Pero meron din kami sa analysis. Ang mahal maging mahirap. Kasi hindi naman talaga kami
mahirap, pero we are nagsasubsidize dun sa program kasi gusto namin linangin yung karanasan. Kaya hanggang ngayon, kapag binabalikan ko yun, at nawawala na ako dun sa direksyon ng aking bokasyon, pumupunta ako dun. Binabalikan ko yung mga tao, pinupuntahan ko yung mga bahay, at yung mismong karanasan na talagang naghihirap ako. In fact, the other Saturday, kasama ko yung De La Salle Philippines, si Brother Arnie. Pumunta kami doon sa community kung saan ako nag 3 years. Doon sa may sementeryo ng Manila North. No? Meron doon 10,000 registered voters. So, imagine niyo sa mga panahon ng sakuna katulad ng taalat ngayong crisis ng COVID, paano namumuhay itong mahihirap na to? Paano sila nagka-quarantine? Sabi nga, hindi sila mamamatay sa COVID, mamamatay sila sa gutom. Pero you know, every time I go back to that particular experience, it reminded me of my first love, loving Jesus in the faces of our less fortunate brothers and sisters, especially the least, the lost, and the last. Salamat po, Father. Salamat, Father Angel. No? Thank you. Napaalalahanan ako na kung bakit natin kailangan balikan ang kwento ng pagtawag ng Diyos sa atin. Bagamat maraming pagkakataon ito at sitwasyon na maituturing natin na nagpapalalim ng ating paghahangad na tumugon sa tawag ng Panginoon. No? Yung dahilan ng ating pagbabalik ay upang pagpanumbalikin yung pangunahing dahilan kung bakit gusto nating tumugon. No? Kasi syempre, ang daming nangyayari sa kapaligiran ngayon. No? Kahit sa mukha at larawan ng pagkapari, no? Ay talagang may epekto ito. Lalo na sa kasalukuyang mga nangyayari sa ating kapaligiran at sa ating lipunan. No? Yung bang pag tayo nagbabalik tanaw doon sa lugar, sitwasyon at pagkakataon kung saan natin naramdaman ang tawag ng Diyos, muli nating nabibigyan ng alab at buhay ang ating paghahangad na pahalagahan ang bokasyon na ito na kaloob ng Diyos sa atin. No? Sapagkat ito ay hindi basta-bastang biyaya na ibinigay ng Diyos sa atin. No? May dahilan at mayroon tayong layunin na dapat nating bigyan ng katuparan at kaganapan. Kagaya ng ginagawa ni Father Angel, no? Yung sabi niya na dumating sa punto na bumabalik siya dun sa area na yon. Hindi dahil attached siya sa area na yon, kundi may pinapaalala sa kanya ang lugar na yon sa tunay na mukha at larawan ng paglilingkod na nais niyang pagsumikapan sa hinaharap. At yun yung ginaganap niya ngayon. No? Salamat po. Ikaw naman, Carlo, anong nais mong itanong sa ating panauhin? Magandang hapon po ulit, no? Habang pinakikinggan ko po, Father Angel, ang inyong sharing ng inyong kwento ng bokasyon, talaga pong tumimo sa akin yung napakahaba na paglalakbay ng inyong pagtugon. No? May kwento nyo po yung iba't ibang heartaches, iba't ibang heartbreaks, iba't ibang pagkakataon kung saan parang pasok na, no? Lumabas, bumalik ulit. At alam ko po na ang mga sandaling ito, pagkakataon na ito ng inyong buhay ay nagtudulot talaga ng confusion, lalo't higit sa isang taong nagdi-discern at tumutugon sa tawag ng Diyos. Father, sa inyo pong karanasan, habang binabalikan niyo po yung mga pagkakataon na kung saan kayo pinanghinaan ng loob, kung saan mayroong mga heartbreaks, no, paglabas, pagbalik muli, ano po yung pa-realize sa inyo na ito po talaga yung tawag at buhay na gusto nyo pong tahakin at ito po yung buhay na ipinapaanyaya sa inyo ng Panginoon? Magandang tanong, no? Actually, darating sa punto kasi ng buhay natin, lalo na kapag nandun ka na sa decision-making stage, you have to redefine what is your need and what is your want. Marami kasi, kapag bata tayo, punong-puno tayo ng pangarap. Naalala ko nung unang pasok namin ni Father Randy sa OLP. Dala-dala, ewan ko, naalala mo nung Father Randy, may dala akong aparador, kompleto ako ng gamit. Tapos, excited talaga ako. Ewan ko kung meron pang search ng Mr. OLP.
kinarir ko yan. Talagang, hindi ko lang sinasabing ako yung nanalo kasi ako naman talaga yung pinobatch namin. Pero pag naaalala ko yun, ay nakita ko yung isang batang angel na punong-puno ng pangarap at maraming gusto. Maraming gusto. Pero hindi pala ganun eh. Kapag tumatagal na, tumatanda ka na, nawawala na yung gusto. Kasi pag gusto mo lang, pwedeng mawala, ayoko na eh. Pero pag yung gusto naging pangangailangan na, whether you like it or not, you will find ways para ma-fulfill mo yung need na yun. At dumating na sa ganong level, hindi ko na gustong maging paro, hindi ko na gustong maging lingkod. Pangangailangan ko, need ko na punan yung bahagi ng aking pagkatao na kulang pa. At habang tinatahak ko yung aking bokasyon, tama ka, hindi naman mawawala yung pagkabigo. Minsan nga yun lang yung naaalala ko. Pero nung dumating na ako sa dulo, lalo na nung perpetual profession ko, yung habang buhay na pagtatalaga bilang isang Franciscan, pagdapa ko, yung una kong pagdapa, iyak ako ng iyak doon. Sabi nga nung iba, alam na namin ba't ka umiiyak kasi hindi mo alam kung paano ka babangon. Pero kahit pinupustahan ako ng ibang mga brothers dahil tuwing dadapa ako, syempre profession sa ordination, niloloko nila ako kasi alam nila naman medyo malaki yung ating katawan. Pero totoo yun. Minsan kapag nadapa ka na, hindi mo alam kung paano ka babangon. Pero habang inaalala mo yung lahat ng karanasan mo na nagpatatag sa'yo, dahan-dahan kang nagkakaroon ng lakas at dahan-dahan kang bumabangon. At pagbangon mo, may luha yung mata mo, anong itsura mo, wala nang pakialam ng ibang tao doon. Importante, klaro sa'yo kung ano yung pangangailangan mo at gagawin mo ang lahat para ma-fulfill na yun. At nung dumating na ako sa punto na yun, doon ko sinabi na napakabuti ng Diyos. Kasi hindi siya nagtatangi. Sabi nga marami tayong hindi magandang karanasan o nakalipas. Hindi yung tinitignan ng Panginoon. Ang tinitignan ng Panginoon, yung kahandaan ng puso mo at kung paano mo ginagamit yung itinunla niya na kabutihan dyan hanggang matanggap mo na yung grasya. Kaya sabi nga nila, tuwing daw may selebrasyon, ako yung pinakaiyakin. Pero alam niyo, ewan ko kasi, yung akin namang ordination video ay napanood, marami na rin nakapanood. Lagi nilang tinatanong, Father, bakit ba iyak ka ng iyak nung araw ng ordination mo? Simple lang. Umiiyak ako kasi sabi ko sa Panginoon, hindi mo tinignan kung ano yung pangit, hindi mo tinignan kung ano yung dumi, hindi mo tinignan yung masama sa akin. Ang tinignan mo ay yung magandang si Angel na nilikha mo. Kaya habang nagkakaroon ng consecration hanggang matapos mong ordinasyon, iyak lang ako ng iyak. Kahit nung aking unang misa de gracia ko, iyak pa rin ako ng iyak. Kasi hindi ako makapaniwala na ipagkakaloob ng Diyos yung natitirang bahagi ng buhay ko na bakante at siya yung bumuo. Salamat, Father Angel, sa iyong ibinahagi at sa iyo ding katanungan, Carlo. No? Yung karanasan ng pagbabalik tanaw natin sa simulain natin, tapos ngayon yung konkretong karanasan ng pagtawag ng Diyos. No? Ito ay mga pagkakataon at sandali na kinakailangan nating pakaingatan at balik-balikan kung bakit, sapagkat ito yung pagkakataon na magpapaalala sa atin kung paano tayo, kagaya ng sinasabi ni Father Angel, ibinangon ng Diyos. Tatandaan natin, tinawag tayo ng Diyos sa isang sitwasyon at pagkakataon na hindi natin inaasahan. Isang sitwasyon at pagkakataon na kung saan bigla nating naramdaman ang kanyang presensya na nag-aanyaya sa atin para gumawa ng isang natatanging bagay at paghilos patungo sa Kanya. No?
Bagamat noong una ay hindi masyadong malinaw pa sa atin, pero may mga pagkakataon at sitwasyon, lalo na sa loob ng seminaryo, sa pakikipamayan sa iba't ibang mga sambayanan, at maging sa pag-uwi natin sa ating kani-kaniyang mga tahanan, makikita natin kung paano kumikilos ang Diyos sa buhay natin. Kaya po sa inyong lahat ng mga nakikilakbay sa amin ngayong hapon, sa mga kabataan na kumikilatis din sa ganitong klaseng karanasan ng pagtawag ng Diyos, kailangan natin ding maging mahinahon sa proseso ng pag-unawa sa pagtawag ng Panginoon. Sapagkat maaring sa una ay nararamdaman na natin ito, pero mas marami pang sorpresa, mas marami pang gaganapin ng Diyos para higit natin itong maunawaan, kagaya ng naranasan ni Father Angel sa kanyang buhay. Simula nang tawagin siya, hanggang sa sandali na siya ay ihirangin bilang isang ganap na pari. Sa pagkakataong ito ay hihingin natin ang mga final words na nais na sabihin ni Father Angel sa bawat isa sa atin bilang gabay din natin sa ating pagninilay, sa ating kanikanyang mga bokasyon. Sige po, Father Angel. Una, isang malaking pasasalamat sa akin na ito ay parang pag-uwi sa isang tahanan. Lagi ko pa rin tinuturing ang seminaryo ng Mahalabiran del Pilar na isang tahanan at isang malaking bahagi ng aking bokasyon kasama ng mga taong nakasama ko. So sa mga halakbay natin sa pagtugon na nakikinig ngayon, huwag kayong mainip, huwag kayong mapagod, huwag kayong magmadali. Ang bokasyon ay isang proseso na kung saan kailangan natin maging bukas palagi sa grasya ng Diyos. Huwag tayong mabigo sapagkat minsan sinusubok lang tayo ng Panginoon kung tayo ay handa. At huwag natin kalimutan na ang Diyos ang tumawag sa atin. At ang ating responsibilidad ay yung pagtugon na hindi nag-aatubili, yung pagtugon na may kasamang pananampalataya, at yung pagtugon na naniniwala tayo na tayo ay karapat-dapat sa bokasyon ito. Kaya sa mga kalakbay na nakikinig, huwag kayong matakot. At kung hindi nyo mahanap kung anong pamamaraan, magdasal lang kayo. Ibibigay ng Panginoon kung anong pamamaraan o paano at kung sino. Magbibigay ang Diyos ng instrumento, magbibigay ang Diyos ng sandali o ng pagkakataon para makilala mo yung bokasyon kung saan ka nararapat. Sabi nga sa aklat ni Propeta Isaías, bata pa lang tayo, nasusan pa lang tayo ng nanay natin. May plano na ang Diyos. At yung plano na yun, kasama na yung paglalagay ng punla ng bokasyon. Kailangan lang natin sinupin upang sa pagyabong nito, makasabay tayo hanggang sa dulo ng ating buhay. Salamat, Father Angel. Sa pagkakataon pong ito ay pakikinggan naman natin ang mga mensahe ng mga kalakbay nating mga seminarista. Pangungunahan ni Carlo. Muli po, Father Angel, maraming salamat po sa inyong binigay at pinahagi ninyo sa amin ngayong hapon na ito. Siguro po magandang pick-upin mula po sa karanasan ni Father Angel ay yung kung paano napakahalaga bahagi ng pagtawag ng Diyos ay ang pagtitiwala rin sa biyaya ng Diyos na nagmumula rin sa Kanya, na sa kabila ng ating mga pinagdadaanan, sa kabila ng ating mga kahinaan, sa kabila ng bawat imperfections na mayroon tayo, patuloy pa rin tayong tinatawag ng Diyos patungo sa Kanyang sarili at inaanyayahan tayo na sumunod sa buhay na ito, sa buhay kabanalan, sa iba't ibang paraan, sa buhay pagpapari, buhay pagmamadre, relihiyoso, relihiyosa, maging sa buhay laiko. At napakaganda ho yung sinabi kanina ni Father na sa bawat pagkakataba ay ibabangon ka ng grasya ng Diyos. Hindi naman ho talaga inilihim sa atin na ang buhay, pagtugon sa tawag ng Diyos ay
Mukhang naputol si Carlo. Oo. Siguro ipagpatuloy naman ni Earl. Opo, ayan. Father Angel, muli po maraming Hirap at hindi madali. Ayan, sumagot na. Subalit dahil sa awa at biyaya ng Diyos na pagsusumikapan natin sumunod sa Kanya. Salamat Carlo sa iyong binahagi, no? Mukhang naputol ka ng kaunti, no? Oo. Next, Earl naman. Maraming salamat po. No? Isa sa na-pick up ko po ay yung sinabi ni Father na totoo talaga, no? Sa buhay natin, mga kapatid, kapag nadapa tayo, hindi natin alam kung paano tayo babangon. No? Hindi natin alam. Pero, sabi nga no, ni San Pablo, ang grasya ng Diyos ay sapat na. Ito ay sapat kailanman para sa atin. Siguro po paanyaya sa atin, no, sa ating mga tagapakinig na tama, let us be patient, no, with God's call. Dahil kailanman, kahit saan tayo magpunta, kahit sa kasulok-sulukan man yan ng daigdig, hindi tayo makakalayo sa pag-ibig ng Diyos. Mawawala nga ang lahat, no, pero ang Diyos ay mananatili. Kaya sa bawat sitwasyon, no, panghawakan natin, no, ang pagkilos ng Diyos. Hanapin natin ang pagkilos ng Diyos. Dahil sinubuhay tayo ng ating mga alaala. At sa ating mga alaala, tunay na ang Diyos ay ating makikita. Salamat Earl and Carlos sa inyong mga mensahe, no? At sa iyo Father Angel ay nagpapasalamat kami sa oras at panahon na iyong ipinagkaloob upang maging kalakbay namin sa hapong ito sa larangan ng usapin sa mga kwento ng pagtawag ng Diyos sa bawat isa sa atin, no? At ito ay isang pagkakataon din upang sa gayon ay marinig ng ating mga tagapanood, ng ang mga nakikilakbay sa bawat isa sa atin ngayon, kung paanong o kung gaano kahalaga ang kwento ng pagtawag upang higit na pakaingatan, pahalagahan, at syempre ibahagi ang karanasan ng kwento ng ating kani-kanyang bokasyon. Father Angel, pwede pong sa pagkakataong ito ay ikaw ang mamuno ng ating pangwakas na panalangin at igawa din ang final blessing. Nakalalaman ng anak ng Espiritu Santo, aming Panginoon, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa lahat ng iyong dakilang nilikha. Narito po kami ang iyong namimituhong angkan, muling binabalikan ang lahat ng inyong mga biyaya na nagdala sa amin upang matupad ang inyong plano, ang plano ng aming bokasyon. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na maging tapat. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na patuloy na tumugon sa inyong panawagan na hindi nag-aalinlangan. Kaya hindi, Panginoon, basbasan niyo po ang lahat ng mga nakikinig ng programang ito. Sampo ni Father Randy, ni Earl, ni Carlo, at ang lahat po ng mga kaparehan ng Diyos sa Santinos. Tulungan niyo po sila, Panginoon, bigyan ng kalakasan at kalinungan upang ipagpatuloy ang kanilang mission, hindi lamang sa diocese, kundi sa lahat kasama ang sanglilikha. Ngayon, Panginoon, nagdarasal kami upang pagkalooban niyo kami ng marami pang kabataan na tutugon sa inyong panawagan, upang marami pa pong lugar na maipaabot ang inyong mabuting balita at lumawak hanggang sa kasulot-sulutan. Binabalik po namin ang pinakamataas na papuri sa salamat sa ngalan po ng aming ina, ang mahal na rin ng Del Pilar. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos Ama na Espiritu Santo. Amen. Muli maraming salamat Father Angel Cortez. Makakaasa ka sa aming mga panalangin at mga intensyon sa banal na misa at pakikilakbay lalo na sa misyon na iyong pinagsusumikapan. Salamat Carlo and Earl. Mga kapatid, sa inyo pong lahat, lagi nating tatandaan, mayroong bokasyon kung tawagin. Muli, ako po si Earl Tan, ang inyong kalakbay sa pagtugon.
Ako po si Carlo Malaluan, ang inyong kalakbay sa pagtugon. At ito po si Father Randy, ang inyong kalakbay sa pagtugon. Stay at home. Stay safe. And stay with Jesus. I Love. Bokasyon. God bless you po and ingat palagi. Opo.